Hey, what's up mga kadiskarte? So ngayon mga kadiskarte, may ginagawa tayo dito mga kadiskarte na transmission. So papakita natin sa inyo kung anong problema nito. Yan, so ito mga kadiskarte, ito ay X90. Madalas ito nangyayari sa X90 mga kadiskarte. So ito. So lumalaki yung play niya dito. So yun yung papalitan natin ngayon yung pyesa natin. So ito mga kadiskarte, tingin ko lang. So hindi ko pa naman na-try ito So hindi ko pa naman na-try na ito lang yung papalitan lagi, kasi namin na pinapalitan dito yung buong component ng dual clutch. So ito siguro pag tinry mo siyang palitan ng flywheel connecting lang, baka pwede naman. So kasi papakita natin mamaya sa inyo mga kadiskarte yung bago nito at saka kung anong difference nila, kasi maingay ito mga kadiskarte at nagkukos ito ng palya sa makina. Kaya ang transmission mount niya nagkaroon na ng lamat sa palya niya. So ito mga kadiskarte yung kanyang bagong parts. So kung makikita natin, makapal na. Ganon din dito sa kabila mga kadiskarte, malapad na. So hindi kamukha nito na manipis, kaya yan nagka-crack na. Kung mapapansin natin, tingnan mo yung haba na ng crack Kaya yun yung maingay mga kadiskarte sa kanya. Pag umandar siya kasi may play siya. So kung ito makikita nyo, maganda na siya, matibay. Ayan. So makapal na rin kabilaan. So hindi ko lang alam kung ito lang yung papalitan, kung magiging okay yung sasakyan, kasi okay naman shifting nito, ingay lang ang problema nito. So ibig sabihin, tsaka dito check din natin minsan. Ayan. Wala pa naman tama, tingin ko lang pagka ito lang palitan magiging okay siya Yan So yun yung papalitan natin ngayon, at saka yung clutch component niya kasama itong gasket na to, kaya itong kanyang oil seal. Yan, laki niya Yan, so yun ang mga kadiskarte kanyang dual clutch.
So ito na mga kadiskarte, nalagay na natin yung transmission, din natin na videoan mga kadiskarte ano. So ito na siya. So ngayon sinasalina natin ng langis. So ang langis nito mga kadiskarte is 5.5 something like that. So para sigurado kayo, kung may mga manual kayo, kasi minsan ng Jetur mga kadiskarte iba-iba yung mga manual nila, iba-iba yung mga nakalagay sa manual. So ang manual nito 5 liters and plus 2 like that. So ibig sabihin lalagay ka ng 5 liters at saka checkin nyo doon sa ilalim. Kung marunong kayo mag check, ipanda rin yung sasakyan, yung maliit na tornilyo doon sa ilalim, buksan nyo yun. So kung may umapaw na doon, ibig sabihin okay na yung langis yan, yun yung level nya. Ayan. So ito na lang natitira, nalagay ko na rin lahat, gulong, nalagay na rin natin yung mga axle nya. So ito na lang kailangan natin may fix dito sa taas, battery, tsaka mga hoses nya. Tsaka siyempre wag natin kalimutan mag-add ng tubig kasi nagkulang na yan. So ang langis nito, sinasalinan dito sa taas. Ito yung drain plug nya, ay yung ano nya, yung tornilyo nya sa taas. So number 10 na alin ito. So makikita natin dito sa tabi ng oil filter. Ito yung oil filter nya, transmission oil filter. Tapos nandyan yung kung ano sa gilid.